serve, not to be served. Kaya dapat yun ang susundin natin. Now, we are called to serve. No? I-bless naman tayo kung mag-serve tayo eh. Dahil nakikita yun ng Panginoon. Let's just dig deeper kung paano, ano ba ang service, ano ang servanthood na sinasabi sa Bible. So, we are shaped for serving God. Dapat makita, we should be able to see this purpose. The serving is part of God's kingdom. Yung pagsiserve is parang kakambal yan. Kasi hindi ka pwedeng maging anak ng Diyos kung wala sa puso mo ang pagsiserve. No? We are called to serve each other. We are called to serve God. Kaya napakahirap intindihin yung mga nagsasabing anak sila ng Diyos pero hindi mo makitaan yung yung puso ng servanthood. Because it is one purpose bakit nabuhay tayo dito. Kung hindi natin, maraming mga tao na gusto magpa-serve, ayaw mag-serve. No? Masarap din naman kasi pagsisilbihan ka, di ba? Yung uupo ka lang, may magsisilbi sa'yo. Pero, it is, that is a sign of a selfish heart. Kung gusto mo lang magpa-serve. At hindi mo, you would never realize the full meaning of your life kung hindi ka marunong mag-serve. Kasi nga, geared, parang wired tayo, wired yung mga puso natin to serve. And unless we see that, hindi talaga natin masabi that we have lived our life dito sa mundo. So isang shape ng buhay natin is to serve God. Sabi sa Job 2:10 verse 8, your hands shaped me and made me. So ano ang Tagalog sa shape? Hugis. Hubog. Hinubog tayo ng mga kamay ng Diyos. And one of the reason why we are shaped is because of serving. As one of the purpose ng mga buhay natin. So hindi natin pwedeng sabihin na dahil anak ako ng Diyos, hindi ako magsiserve. Dahil anak ako ng, kasi ang Diyos ay hari. So sino bang hari na magsiserve? Diba? May mga thinking na ganun. Kaya nga yung mayaman na hindi na marunong mag-serve. Pero again, sasabihin ko ulit, one of the purpose of our life is to serve God. Serve. And when we say serve God, that means serving the church of God. Serving the people of God. Kasi hindi naman talaga kailangan ng Diyos na pagsiserva natin siya. Diyos na siya eh. So we can only show that we are serving God if we are serving His people. Doon natin maipakita yung pagsiserve natin sa Diyos through our service sa church niya. Sa mga tao. God formed every creature on this planet with a special area of expertise. Each of us was uniquely designed or shaped to do certain things. Walang isang tao na pareho ang design when it comes to service. Lahat tayo may kanya-kanyang role. Unique yung pagkagawa sa atin. Kaya when it comes to spiritual matters, yung pagsiserve or your life is unique to God. Nag-iisa ka sa mata ng Diyos. Kaya yung ipapagawa sa iyo ng Diyos, ikaw lang ang makakagawa niya. Dahil dinesign ka ng Panginoon para gawin yun. Hindi niya dinesign ng iba para gawin. May design siya para sa ibang tao, may design siya para sa isa't isa sa atin. So each of us is unique. We have our own area of expertise and we are shaped to do certain things. Yung may mga bagay in the kingdom of God na ikaw lang ang makagawa. It is only you because you are designed to do it. God shaped you to do things na ikaw lang ang makagawa. Before God created us, He decided what role He wanted us to play on earth. He planned exactly how He wanted us to serve Him.
And that He shaped us for those tasks. We are the way we are because we were made for a specific ministry. Dito na lalabas yung mga personality natin. No? Kaya ka naging tahimik or naging mabait because God designed you to be that way. At sa pagka-design ng Diyos na ganun yung personality mo, makapag-serve ka sa Kanya. So, we are the way we are. Yung pagkatao natin, God designed it to be that way. No? Lalo na nung siguro sabihin na, paano yung mga salbahe na yun? Mga salbahe sila because hindi nila kilala ang Diyos. But if they know God, if they encountered God, they would know kung ano yung personality nila and how they can serve God. Dahil dapat maintindihan, we need to understand that God designed us, God give us this personality, unique personality natin, because that's how He wants us to serve Him, through our personality. May mga specific tayong personalities, kaya nga, hindi tayo pare-pareho ng mga ugali. Hindi tayo pare-pareho ng mga gustong gawin. Dahil unique nga tayo. And God decided to be that way. Ephesians 2:10, we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works. Gawa tayo ng Diyos. No? At may purpose yung pagkagawa sa atin. And that is to do good works through Jesus Christ. So walang pwedeng magsabi na naging ako ngayon dahil sa nanay at tatay ko. No? I mean, that's what human beings understand. Naging tao tayo because may nanay at tatay tayo. But behind that, may mas malaking reason kung bakit naging tao tayo. Because God planned us na mag-exist dito sa mundo. We are God's workmanship. No? Gawa tayo ng Diyos. Dapat mas maintindihan natin at because if we understand that we are God's workmanship, ito ang nagbibigay ng meaning kung bakit andito tayo eh. Yung mga tanong natin sa mga buhay, bakit kaya ako nabuhay? O bakit kaya andito ako sa Southampton ngayon? No? Because God planned it that way. May plano ang Diyos kung ano man yung mga nangyari sa mga buhay natin. We are a custom designed, one of a kind, original masterpiece. Nag-iisa tayo na gawa ng Diyos. Ganon kalaki yung pagmamahal ng Diyos sa atin. Hindi Kanya ginaya sa iba. May sarili kang pagkatao. Because you are an original. Walang pwedeng gagaya sa iyo at hindi mo rin pwedeng gayahin ang iba. Dahil magkaiba yung design sa atin ng Panginoon. Magkaiba yung plano ng Diyos sa atin sa mga buhay natin. So I hope makukuha natin yun. I hope we would understand better that God designed us, God created us, and we are His masterpiece. Naalala ninyo yung sa encounter natin yung violin. Di ba? Siya lang ang nakakaintindi at nagpapalaga dahil gawa niya. Di ba yung ibang tao, tinapon-tapon na lang yung violin. Pero nung makita yung naggumawa ng violin na yun, nilinisan niya ulit, pinakintab niya ulit. That's what it means by masterpiece. Ang Panginoon lang ang makakaintindi sa atin at nakakaalam kung ano yung role natin. Lalayo man tayo sa Panginoon, may mga tao na umaapak sa atin, but if we go back to God, alam niya na masterpiece kanya eh. Kaya ibabalik kanya sa original. Papakintabin kanya ulit yung buhay. Which is sad dahil maraming mga tao who do not realize this. No, na kaya may mga buhay na pakawala na lang. Because they do not know that they are God's masterpiece. Yung na-deceive na talaga, nakaway. God deliberately shaped and formed us to serve Him in a way that makes our ministry unique. Lahat tayo may mga ministry. Lalo na dito sa church. Lahat tayo may mga role. It doesn't matter kung maliit o malaki, pero may naka-assign sa iyo ng task. May naka-assign sa bawat isa sa atin of a unique ministry.
Lahat tayo. Kasi ang church, hindi pwede magpa-function kung lahat tayo pastor. No? I-imagine nyo lang. Paano kung lahat tayo pastor, lahat tayo tumayo doon? Wala na makikinig. Paano kung lahat nagtuturo? Paano kung lahat naglilinis? Sobrang linis, ano? Pero wala na magtuturo. Wala na. Kaya nga, a church exists, and sa church, lahat tayo may ministry. We have our specific role, we have our specific tasks sa church. Lalo dito sa Passion Church or sa kingdom ng Panginoon. Psalms 139, ito yung napakaganda ng sinabi ni David. You made all the delicate inner parts of my body and knit me together in my mother's womb. Thank you for making me so wonderfully complex. Your workmanship is marvelous. Dahil naintindihan ni David kung bakit siya ginawa ng Diyos. Nakita ni David kung ano yung plano sa kanya ng Diyos. That's why he was able to say, your workmanship is marvelous. Napakaganda ng pagkagawa mo sa akin. And ito dapat yung mga nasa puso natin. There is no room for us na magiging inferior, no? Because we are God's workmanship and He did it wonderfully. We are created wonderfully. We are created na may purpose. Na dapat, how David sees his life, dapat ganun din, we need to see our lives as how David sees his life. Na ma-realize natin that I am special because God created me. Hindi ako patapon. Hindi ako mumurahin. No? I am special because God created me. Dapat makita natin lahat tayo. May mga tao man na there may be people who would put us down, pero they are just people. Let us all remember that sila rin ay gawa ng Diyos. Wala silang karapatan to put us down. Because hindi sila ang gumawa sa atin. Gawa tayo ng Diyos. Not only did God shape us before our birth, He planned every day of our life to support His shaping process. Ang ibig sabihin nito is, yung mga pangyayari, the events that happen to us every day, nakaplano yan. And these are all leading into the process, sa plano ng Panginoon. So naghihirap man tayo ngayon, may mga trials man tayo ngayon, these are part of God's plan for our lives. Para ma-attain natin yung end purpose niya sa mga buhay natin. So, this is a new insight of how we handle trials, no? Because it is easier, mas madaling tanggapin kung maintindihan natin na itong trial na to, part ito ng plano ng Panginoon dahil mas malaki ang plano niya sa buhay ko. So maliit lang itong trial ngayon, pero mas malaki ang plano ng Diyos. Inalaw ito ng Panginoon because He wants me na makarating doon sa plano niya. Yung end result na para sa mga buhay natin. So I hope makikita natin that this is parang new outlook, no, sa mga pinagdadaanan natin sa buhay. Because they are all part. Plano yan ng Panginoon. Yung mga nangyayari sa mga buhay natin. Plano yan ng Panginoon para makarating tayo doon sa gusto niya, kung saan niya gusto tayo makarating. So, ano man yun, mga pangyayari sa mga buhay natin, let's look at it as this is God's plan. Plinano ito ng Diyos. Mahirap man, masakit man, but this is part of God's plan para makarating ako doon sa bigger plan niya sa buhay ko. Every day of my life was recorded in your book. Every moment was laid out before a single day had passed. So, nakaplano na yung mga pangyayari, yung mga nangyari sa mga buhay natin. Masakit man, nag-iiba lang kasi, where it differs is how you understand the situation. Kasi may choice ka eh. It's either maging bitter ka sa situation mo, kaya hindi mo marating yung plano ng Diyos sa'yo kasi gi-give up ka na eh. Or, yun na nga, titingnan mo yung sitwasyon mo na plano ito ng Diyos para sa akin. Instead na maging bitter ka, instead na maging magcomplain ka,
you would understand it as part of God's shaping process sa buhay natin. Kaya nga, every moment was laid out. Nakaplano na yan. Bago pa man matapos yung araw, nakaplano na kung anong mangyari sa'yo. Nothing that happens in our life is insignificant. God uses all of it to mold us for our ministry to others and shape us for our service to Him. Kaya hindi natin pwedeng sabihin na dumaan ang araw na walang importante na nangyari. It might be na nakahiga ka lang pero maging importante yon, yung paghihiga mo sa kama mo, maging importante yon if you were able to listen what God is saying to you. No? Because there are times na makapangusap, God would speak to you kahit nakahiga ka lang. So wala talagang insignificant. Walang hindi importante na nangyari sa mga buhay natin. Dahil nakaplano yan para sa Diyos. Minsan natin ito maintindihan because of how we react to the situation. Na magtatanong na tayo, bakit inalaw to ng Panginoon na mangyari sa buhay ko? Marami tayong kapatiran dito na marinig. We have heard them say that. Diyos ba talaga siya? Bakit pinahirapan niya ako? It's the negative way of approaching the situation. Instead of allowing God to shape dahil sa situation na yun, mas maganda sana ang resulta. Pero yun na nga, may iba-iba tayong iba-iba tayong approach sa mga problema natin, sa mga sitwasyon natin. But in the eyes of God, lahat ng mga nangyari sa atin every day is significant. May meaning at may plano kung ano man yung mga nangyari sa atin. God never wastes anything. Hindi nag-aksaya ang Panginoon. Wala siyang time para mag-aksaya ng kung ano yung i-allow niya sa buhay natin. He would not give us abilities, interests, talents, gifts, personality, and life experiences unless He intended to use them for His glory. So gagamitin niya yung mga experience natin sa buhay, gagamitin niya kung ano man yung gift natin, mga talents natin for His glory. Kaya ka binigyan ng talent, kaya ka binigyan ng personality na ganyan because at the end of the day, mag-glorify ang Panginoon. Yun ang end result kung ano man ibigay sa atin ng Panginoon. It is all para mag-glorify yung pangalan. Okay? So kung ano man yung mga experiences natin, iisipin na lang natin na God allowed me to experience this because at the end of the day, He will be glorified. Siya ang mapapurihan. Okay. Ito na ngayon. How God shapes us for our ministry. Paano tayo hinubog? Paano tayo hinugis? No? How did God shape us? Kasi madaling magsabi na ginawa ko ng Diyos na ganito eh. Pero hindi natin naintindihan kung bakit ka ginawa ng Diyos na ganyan. We need to understand it para mas maintindihan natin kung bakit tayo nagpupunta sa church. Kung bakit tayo nagsiserve sa church. Or bakit tayo naging anak ng Diyos. So there are five areas into how God shapes us for our ministry. Spiritual gifts, heart, abilities, personality, and experience. Sa chapter na ito, itong first two lang yung i-discuss natin sa hapon na ito. Next week yung tatlo. No? Titingnan natin kung ano yung spiritual gifts at kung ano ang ibig sabihin ng heart. That would shape us into serving Him. Into doing the ministry. Okay. We need to unwrap our spiritual gifts. May mga lahat ng anak ng Diyos may spiritual gifts. Minsan sometimes we get confused with spiritual gifts and spiritual fruits of the Spirit. Magkaiba yun. No? Yung fruit of the Spirit, ito yung mga patience, love, kindness. Ang spiritual gifts, ito yung how you are serving God. Ito na yung maging pastor ka, maging teacher ka, maging servant ka, maging marami yan. No? We need to know kung ano yung spiritual gift natin, kung saan tayo nilagay ng Diyos sa church.
Dahil lahat tayo meron. Ang spiritual gift is God-empowered abilities given only to believers. Hindi pwede magsabi ang hindi naniniwala na may spiritual gift sila. It is a fraud. Kasinungalingan yun. Spiritual gift niya eh. Wala silang spirito. Bakit sila magkakaroon ng spiritual gift? Wala nga yung spirito sa kanila dahil hindi nila kilala ang Diyos. Hindi nila tinanggap si Yesu Cristo. Remember, yung promise atin, when we receive Christ, ang isa sa gift is yung Holy Spirit. No? Kaya yung Holy Spirit na yun ang magbigay sa atin ng gift. So, first thing, ang spiritual gifts are only for the believers. So, kung may makiklaim na hindi kilala ang Diyos, mga spiritista yan. Nagpapanggap lang yan. Mga albularyo yan. Mga mangkukulam yan. Okay? Then, we can't earn our spiritual gifts or deserve them because they are gifts. Hindi natin pwedeng sabihin na dapat maging teacher ako dahil nagsiserve ako, ilang taon ako sa church eh. No? Ang pagtuturo, ang pagpapastor, ang pagsiserve sa church is a gift. Hindi mo pwedeng i-demand yan sa Panginoon. Kasi siya ang magbigay sa iyo. And we can choose which gifts we would like to have. Dahil mas kilala tayo ng Diyos, kaya mas alam niya kung ano yung gift na ibigay sa atin. No? Alam niya kung ano yung talent na binigay niya sa iyo, so He would appropriate yung gift na, alam niya kung ano yung gift na ibigay sa bawat isa sa atin. These are supporting verses of this, Ephesians 4, makikita niyo yung mali? 1%. So, una-una, hindi tayo pwedeng mag-demand ng spiritual gift. Dahil sino bang nag-demand na re-regaluhan mo ako? Diba? Hindi naman tayo pwedeng mag-demand ng regalo eh. Regalo nga yan eh. Gift yan. And hindi tayo pwedeng mamili. Dito na kasi. Iba kinakasal sabi, huwag na kayo magbigay ng regalo, pera na lang para sa akin. Demanding yun, di ba? Demanding yun. Hindi na regalo yun eh. Kaya Ito, i-discuss natin we will discuss this more. Itong we can choose this gift like later kasi may mga problema sa church na nangyayari because of this. Kasi gusto nilang mamili ng gift nila. Diyan nagsimula ang problema sa church. Kasi mamimili ka. I-discuss natin mamaya yan. No single gift is given to everyone and no individual receives all the gifts. Ibig sabihin, hindi isa lang ang gift na ipamigay sa lahat. No? At walang isang individual na makatanggap ng lahat ng gifts. May isa-isa talaga tayo. May kanya-kanya tayong gift. Hindi pwedeng sabihin na dahil ang gift na yan binigay kay Ate Marlene, gano'n din kay Chato, gano'n kay Ate Seni. No. Or si Ate Marlene, lahat ng gift na sa kanya. Hindi yon. Kaya nga tayo naging church. Kaya tayo naging body dahil lahat tayo may gift. At yung gift na yan, magagamit lang natin if we are in the body of Christ. Our spiritual gifts were not given for our own benefit but for the benefit of others. Ito na naman ngayon ang napaka-importante. Hindi ibig sabihin na may gift ka ng pagtuturo is para magyabang ka dahil marunong kang magturo. Or hindi ibig sabihin na may gift ka to give, magyabang ka na dahil malaki yung binigay mo sa church. No? It is always, yung gift is always para sa iba. Ang iba ang makikinabang. Kasi kung iba ay nakikinabang sa gift natin, tayo rin naman nakikinabang sa gift nila. So, fair lang yan para sa lahat. No? So, hindi para sa atin yung gift na yan. Yun ang dapat. Marami na kasi because of yung culture siguro sa mundo na sarili na lang iniisip. Kaya sa ibang mga churches napaka visible, napaka-klaro na yung mga taong pinapatayo sa harapan is medyo lumaki na yung ulo.
And I think we need to, lalo na dito sa church, we are vulnerable to that. No? Dahil lahat naman tayo mga bago eh. Yung may masense ka lang na dahil nabigyan na ng kunting responsibility yung isang tao is medyo taas na yung tingin niya sa sarili niya. Which is not. Because dapat yung gift na yon is gagamitin niya para sa church. Hindi para ipagyabang. Hindi para sa ikalalaki ng ulo. May, ano ba yung sabi doon? Papaluin ka ng Diyos. Oh, papaluin ka. I mean, huwag nating i-entertain din naman na namamalo ang Diyos, no? Pero hindi kasi ganoon ang design eh. Kung ganoon na yung nangyari, if that's how you think na nagmamalaki ka na, kailangan kang ibalik ng Diyos ulit sa kung saan ka dapat. Na ipakita, God will show to you na hindi dapat ganoon ang maging attitude. So, re-encounter ulit. Re-encounter ulit? Okay lang kung re-encounter ulit. Eh paano kung masakit ang palo? Ako naman po natatawa kasi yung isang pastor namin sa Pilipinas na nagre-reach out sa nanay ko na ano ako sa messenger. Nagkamusta lang po kami. Sabi niya, Ma'am Chato. Naku, sabi ko, Pastor, wag po Ma'am Chato. Kalikilabutan po ako. Pare-pareho po tayong manggagawa ni Lord. Alam mo kaya Ma'am, para siyang na gano'n na, totoo po yan sis. Talagang sabi ko, wala po ako. Nandito lang ako. Pero kung titingnan niyo po sa Bible, wala pong mataas, wala pong mababa. We are serving lang po sa Panginoon. So, yun. Yeah, we are all given gifts, and those gifts is for the church. Para sa church na Panginoon. A spiritual gift is given to each of us as a means of helping the entire church. Napakaklaro. Napakaklaro. Sabi, 1 Corinthians 12:7, para yan sa church, hindi para sa sarili mo. Na dapat hindi ikalaki ng ulo. Na dapat hindi ipagyabang. Pero, yun na nga, the enemy is working the whole time eh. At nature ng tao yan, na pag nabigyan ka na ng kunting responsibilidad, medyo tataas na rin yung ere mo. Diba? Nasa tao yan eh. Nasa tao yan. Pero, may sinabi ang Bible tungkol dyan. That it is for helping the entire church. Yung mga gift natin. Kaya wala, sa mga taga-church, walang dapat magyabang na magaling akong magsalita, magaling akong magturo, magaling akong magbigay. Because hindi dapat mapunta sa iyo ang glory. Amen. Ang sabi ng Panginoon is gagamitin mo yun sa church para sa glory. When we use our gifts together, we all benefit. Lahat tayo makikinabang. Kung lahat tayo gagamitin yung gift natin. If others don't use their gifts, you get cheated. And if you don't use your gifts, they get cheated. Kung hindi mo magamit yung gift mo, you are cheating them. Kasi hindi mo sila natulungan. Na kunyari, ano bang example ng gift na ano sa church? Share po ng words of God. Or ito na lang, sa kitchen. That's a gift eh. Yung servanthood is a gift. We are warriors. Yung mga nagdadasal. Kung hindi mo gagamitin yung pagdadasal, Useless ka na. paano na yung mga tao na gusto ng Panginoon na ipagdasal mo? So you are cheating them. Kasi hindi nakarating sa Panginoon yung dapat ipagdasal mo. Dahil nagdadamot ka sa pagdadasal. Or yung mga naghuhugas ng bigas. Paano kung magmatigas sila na hindi sila maghuhugas? Diba? So, lahat i-cheat. Lahat magsasuffer. Kasi lahat na maghuhugas. Or, pagagalitan tayo ng Warren Center, dahil iniwan natin na doon eh. Napagalitan na tayo. Okay lang naman pala first. Ang sama ka nila. Wala naman. Okay lang. Walang problem. Okay. We are commanded to discover and develop our spiritual gifts because an unopened gift is worthless. Oo nga naman. Regalo na nga yan, hindi mo pabubuksan. Anong use noon kung hindi mo bubuksan?
Okay. And we are talking about gifts, ano, marami sa atin, marami sa mga, lalo na itong matagal sa church is, nag-jump na, ano ba yung gift ko talaga? Diba? Marami nagtatanong eh, saan ba ako nilalagay ng Diyos? Ano ba ang part ko sa church? No? Ang gift na ito, hindi mo maintindihan kung ang pinakauna na command sa iyo ng Panginoon ay hindi mo masunod. Yung unang command sa atin ng Panginoon is to draw close to Him. Na dapat close kayo ng Panginoon dahil doon, kung close kayo, doon niya i-reveal kung ano yung gift mo. Amen. Hindi mo ma-discover yung gift mo kung hindi ka nag-pray. Hindi mo ma-discover yung gift mo kung wala kang relationship sa Panginoon. So, ma-discover mo lang yon if you have an intimacy with God. Na doon mo masasabi na ito yung pinapagawa ng Diyos sa akin dahil narinig mo siya. Hindi mo siya marinig kung hindi kayo close. Para lang sa pagkaibigan, sa mag-asawa, mag-boyfriend. Di ba? Kung malayo kayo, hindi kayo magkarinigan talaga. At hindi mo malaman kung ano ang gusto niya sabihin. So, it's just the same. So, huwag tayong mag-jump, let's not jump into, maghahanap agad tayo ng gift natin kung hindi pa natin establish yung relationship natin sa Panginoon. Dahil hindi mo talaga marinig-rinig ang Diyos kung malayo ka sa Kanya. At hindi mo malaman yung gift mo kung malayo ka sa Kanya. Wala namang taong bibigyan ng gift kung hindi kung hindi kayo close, kung hindi ayos yung relationship ninyo. Okay? So before we ask, yes, we are commanded to discover, but before we ever discover yung gift natin, we need to establish yung relationship natin sa Panginoon. At doon lang natin marinig kung ano yung gift na para sa atin. Ito yung sinabi mo kanina. Yung two common problems sa church when it comes to gifts. Yung gift envy and gift projection. Ang gift envy, ito yung kinukumpara mo yung gift mo sa iba. Kasi feeling mo mas malaki yung gift niya kaysa gift mo. Inggit, envy nga. Yung, kasi siya ang mas lalo, siya ang nakikita, ako hindi eh. No? So, sa lahat ng churches, problema to. Kasi may mga taong gustong ma-acknowledge, gustong mapansin. Kaya, nainggit sila doon sa mga taong binigyan ng gift na nasa harapan. Which is, dapat hindi. Dapat ma-realize natin na sa lahat ng gift na binigay ng Diyos, pare-pareho sa Kanya yun. Ma-recognize ka man o hindi, sa mata ng Diyos, pareho yan. As long as ginawa mo yung gift na yan na binigay sa iyo. It doesn't matter kung tumayo ka sa harapan, it doesn't matter kung nakilala ka o hindi, as long as ginamit mo yung gift mo na yan. So, dapat wala yan, no? Yung i-compare mo yung gift mo sa gift ng iba, ng kapatiran. Dapat makontento tayo. We need to be content with what gift. Kasi hindi naman natin, ang gift natin, hindi natin ginawa para sa mga tao eh. Para naman sa glory ng Panginoon. Okay? So yung pangalawa, gift projection. Ito yung minsan, dito nagpo-falter yung mga leaders. Ang gift projection, ibig sabihin, dahil ito yung gift sa akin, i-expect kita na ganun din ang gawin mo. Yung ipoproject ko, yung gift ko sa iyo. Na i-expect kita na dahil passionate ako sa gift ko, maging passionate ka rin. Nagagayahin mo ako. No, hindi ganun eh. It's not how God designed it. Kasi nga may iba-iba tayong personality. Masaya na ang Diyos na gagamitin mo yung gift mo para sa Kanya. Kaya nasabi ko to sa mga na minsan, this for normally sa mga leaders eh, sa mga pastors, yung mga taong may authority na magpapagawa sa ibang tao. Na para bang, kasi mas-sense mo yan eh, di ba? Na ikaw, sinasabihan ka na dapat ganito yung gagawin mo. Dapat ganito ka. Ito yung projection. Yung parang nape-pressure ka na. Ayaw ng Panginoon na ganon. No? Kasi nga, iba-iba tayo eh. So ako,
wala akong karapatan na mag-expect sa kanino man sa inyo na kung ano yung passion, how passionate I am to do my gift, na maging ganun din kayo. No? Ang dapat na role ko is i-encourage kayo or i-allow kayo to express yourself. Na gagamitin yung gift niyo the way you want it to use. That's right. Kasi dapat walang pilitan eh. Dapat hindi yung napipilitan dahil sinabi ng isa eh, sinabi ng leader eh. Hindi ganun ang gusto ng Panginoon. Dahil kung napipilitan ka man lang, walang saya sa puso mo na gagawin yan. Yeah. Diba paano yan kung pinipilit mo sila na maging katulad ng born again? Dapat hindi pilitin yun, Ate Marlene. Kasi ako, oo. yung mga apo ko, pinipilit ko talagang makakilala sila sa Panginoon. You would do everything na mapalapit sila sa Diyos, pero hindi ikaw ang magsabi na tanggapin mo na ang Diyos ngayon din. Pero sa awa naman ng Diyos, nag-church na susunod ko rin. Natutuwa ako. Kasi nga may trabaho yan ng Holy Spirit. Ay, may nasabihin ko rin ko yung Trabaho yan ng Holy Spirit. Isa rin trabaho yan. Tayo lang ang minsan, impatient tayo eh. Kaya nga, wala tayong tiyaga. Oo. sasabihin sa'yo na bakit sa born again mo. Oo. Siguro, tingnan natin na yun ang pinaprocess din sa atin ng Panginoon. At saka makikita rin sa taong magsasabi ang pagkatao niya. Mm-hmm. Kung ano nakikita sa iyo, sabi, ay, nabibless ako, ganito pala siya, blah, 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 na born again, na ibang ugali. Parang na encourage Sample. na yung may pagbabago na nakita. Yun yung halimbawa. So, minsan kasi, yung ano bang tawag doon, over-enthusiasm natin na yung parang on fire tayo, na sumobra naman, na hindi natin nabigyan ng role yung Holy Spirit, na kasi ang role natin dapat is ang Holy Spirit ang kikilos sa buhay ng isang tao, hindi tayo. Remember, ang sinabi lang sa atin is mag-share lang tayo. Pag naka-share na tayo, hayaan na natin ang Holy Spirit. Bakit tayo nagka-problema? Bakit tayo nagka-stress? Dahil gusto natin kunin yung trabaho ng Holy Spirit. Kaya ang sabi ng Panginoon, relax ka lang. Ibigay mo sa akin yan. Ako ang kikilos. Pero hindi ang tao eh. Excited. Sige na. Okay? So, ito yung pinaka-common na problema sa church. Na dapat ma-realize din natin na hindi tama. Na dapat hindi natin kaingitan yung gift ng iba. Kasi may sarili tayong gift. At huwag nating i-demand o expect yung iba na pareho sa atin. Kasi God is working in their lives. Hindi tayo eh. So let's allow them kung ano yung trabaho ng Panginoon sa pabuhay. There are different kinds of service in the church, but it is the same Lord we are serving. Lahat. Maraming service na gagawin sa church. Pero iisa lang ang pinagsisilbihan natin. Kaya hindi dapat mainggit. No? Ang Diyos lang ang pinagsisilbihan natin. Okay. Yung next is kasi yung kanina is unwrapping your spiritual gifts. May tanong kayo doon? Yung mga spiritual gift natin. Na we are encouraged to discover it. Yung mga gift natin. Paano po yun talaga? May main ba talaga? Kaya main gift. Pero may mga main minor talaga. Walang minor. Walang minor. Walang minor. Main. Ang tao lang ang bibigay ng term na minor. Kasi pero when it comes to service, they're all the same sa Panginoon. Noon pa, passion ko talaga music video. So ginagamit ko ngayon, pero yun nga, baka may iba pa pero I don't know. So meron yan maya-maya. Yung mga interest natin. Kasi bigay yan ng Panginoon. Bakit ka nagkaka-interest? So, hindi lang isa. Hindi lang isa. Yeah, kaya nga gifts yung term kanina. Hindi lang yung ibig mong sabihin na may sa isang tao may main gift, may minor gift. Parang gano'n?
i-develop yan ng Panginoon eh. Depende sa season ba? Depende sa interest mo. Okay. Which pag-usapan natin maya-maya. Yung pangalawa is listening to your heart. Kasi the way God shaped us into serving is yung una is yung spiritual gift para makapag-serve tayo. Ang pangalawa is ano ba ang klase ng puso natin? Yung pagsiserve natin, ano ba ang makikita sa mga puso natin? Your heart represents the source of all your motivations. Kung paano ka kumilos, paano ka magsalita, paano ka mag-react, lahat yan galing sa puso mo. Kung masungit ka, dahil masungit yung puso mo. Mabait ka, dahil may kabaitan ang puso mo. Yeah, it all comes. What you love to do and what you care about, kung ano yung gusto mong gawin, galing yan sa puso mo. And your heart reveals the real you. Kung ano yung, siguro, one day or two, pwede kang pwede kang mag-fake pwede kang gagawa ng front. Pero lalabas at lalabas rin. In the long run. Kung sino ka. Nalabas ako yung kulay. Na kulay. Your heart determines why you say things you do, why you feel the way you do, and why you act the way you do. Pinapakita, yung mga galaw natin, yung pagsasalita natin, pinapakita lang kung ano talaga yung nasa puso natin. Kasi hindi pwedeng hindi mo pwedeng i-fake yung puso mo eh. Yung naramdaman mo eh. Plastic surgery. Plastic. Kaya nga, pag galit ka talaga, di ba? Ako makikita ko pag galit talaga. Kasi lumalabas, sa puso yan eh. Galing sa puso yan. Hindi ako magkunwari. Magalit ako talaga. So, pero madali namang mapawid. if we want to serve God, dapat i-allow natin na imumold ng Panginoon yung mga puso natin. Kaya nga may prayer si David nung magkasala siya, create in me a clean heart. Gusto niyang baguhin ng Diyos yung puso niya dahil sa kasalanan na ginawa niya. So yung puso talaga ang inuuna niya. Kasi doon lalabas lahat. Ito na yung ni Chanel kanina. Yung certain subjects you are passionate about, yung intense interest, kung ano yung mga interest mo, do not neglect it. Kung ano yung gusto mong gawin. All this come from God and He has a purpose in giving you this. Yung interest mo, kunyari sa media. Music. Ang Panginoon ang nabigay ng interest sa iyo na yan. So kung ano man yung may interest sa'yo in drawing, may interest sa'yo in speaking, or may yung mga interest natin na magliligpit, no, or magayos-ayos, they all come from God. And they are supposed to be used para sa glory ng Panginoon. Kaya huwag natin baliwalain yung mga interest natin sa buhay natin. Because they come from God. Bigay yan sa iyo ng Diyos. Para gamitin sa church niya at sa glory niya. So mag-isip-isip na tayo, ano ba yung love ko na gagawin? Yung gusto kong gawin. No? Because hindi lang yan it just did parang sumulpot sa iyo. It is part of God's plan. Bakit ka nagkaroon ng interest na ganyan? Because He wants you to serve Him through your interest. Dahil mahirap mag-serve na wala kang interest. Napipilitan ka lang. Mabigat sa loob. So yung mga interest natin, kahit gaano kaliit or malaki, dapat isipin natin yung nagaling itong interest na sa Panginoon at gagamitin ko ito to glorify Him. Yung mga interest niya. Yeah, Janine? So it can be a small interest or a big interest. Yung interest, yung love mo to do certain things, but they all can be used. Siguro may isang bagay na mas interesado ka kaysa isa. So ang unahin mo yung ano. May mga project ganun. Kung ano yung pinakagusto mo. Kung ano yung meron kang mas malaking interest na gagawin. Kasi doon ka lang, you would be happy doing things if you are interested to do things.
again, it all comes down sa puso natin. Na dapat yung pag-serve natin talaga is because we are happy doing it, because we are interested in doing it. Hindi yung dahil sinabihan tayo. Bakit puso hindi kidney? Ano nga bakit puso ang napili kaysa hindi kidney o atay ano? Puso. Ate Marlene, pwedeng, sa bagay, may ano na rin, may heart transplant na rin, ano? Bakit puso ang pinili na lahat ng passionate mo, lahat ng interest mo, lahat ng love mo sa puso? Galing sa puso. Bakit hindi sa kidney o sa atay o sa interesting to be Yung mga nurse. Parang fountain siya. Ang puso kasi is why is puso? Ito yung ano life starts from there because of ito mga ano to Cardiac. mga echocardio mga ano to Cardiologist. Bakit sa pero it is kung wala kasi yung heart wala kang buhay. bakit ang kidney? Puso po siguro kasi dahil mula sa puso nagmumula ang dugo na nagsisirculate sa buong body. Wherein we are also living by the blood of Christ po. So it is the blood na kasi nga hindi mag-circulate yung dugo kung walang puso. Okay. Ngayon hindi ako na. So kung walang circulation ng dugo, wala rin tayo. No, hindi tayo mabubuhay. Joke po ang pag-uusapan. May jokes pa rin. Sa dinami-dami daw po ng puno, saging lang ang may puso. Hindi naman po kidney. Hindi naman kidney first. Hindi naman tayo. And besides, the center of a man's being is the heart. Diba? Yung pinaka-sentro ng pagkatao. Kaya nga, what we think, bago darating sa isipan natin is galing sa puso natin. Remember yung pinakauna natin mga lesson? It all starts from the heart. Kung ano maging reaction ng puso mo, saka yun aakyat sa ulo mo. At doon mo ipaprocess. Pero dito muna, ano muna yung naramdaman mo. Nagiging reaction yung naramdaman mo dahil pre-process na lang ulo mo. Pero galing mo nasa puso yun. Okay? Yun yung maganda yung tanong natin, Marlon. Ito na yun. Don't ignore your interests. Consider how they might be used for God's glory. There is a reason that you love to do these things. May rason kung bakit may interest ka sa mga bagay-bagay. Bigayan ng Diyos sa'yo. So, hindi yan, don't think of it na ito yung interest ko eh. No? Because in the first place, hindi galing sa'yo yan. Yung interest mo na yan. And kung pag-uusapan ng interest, maraming bagay yan. Kung ano yung pinagkaka-interesan mo. How yung pinagka-interesan mo na to spend your time with. No? So kung may mga interest man tayo na gagawin sa mga buhay natin, huwag natin baliwalain yan. Napaka-importante sa Diyos yan. Dahil gusto niya gamitin mo yung interest na yan para sa kita, para sa glory. At hindi niya lang binigay yun para masaya. Ibig mo sabihin, Pastor, Brother Manny, yung interest ko na talagang gusto kong tumulong sa pamilya ko, bigay ni Lord yun. Bigay ni Lord yun. Hindi sarili kong gusto mo. Dahil kung tao lang, Ate Marlene, hindi. Wala sa puso ng tao kung tao lang natutulong. Kasi ang tao, ang iniisip is sarili niya lang. So yung binigay sa na interest na tutulungan yung mga kapatiran or yung pamilya mo, it comes from God. At kung gagawin mo yun, ang glory ay mapunta sa Panginoon. Okay? God wants you to serve Him passionately, not dutifully. Ito na yung gagawa ka, mag-serve ka sa Panginoon dahil gusto mo, dahil mahal mo. Naggagawin yun. Hindi dahil utos yun. Kasi marami na experience na kung ang tao ay mag-iisip na gagawin niya, lalo na dito sa church, hindi masusustain, hindi magtatagal
A person won't last long serving the church if kung ang mind niya is duty, yung pagsiserve niya. Mawawala at mawawala yan. At marami nang nawala sa atin. Kung just to be honest with it. Actually, kaya from the start, 2 years ago, we have already 400 videos uploaded on YouTube. 400. At saka magiging 100 videos na tayo sa fellowship. 100. Bilis na. Wow! Ang dami. Laki na. Bakit? Is it dahil dalawa bawat linggo? Depende, tatlo minsan sa linggo. Tapos Kasi may ano. fellowship. Kasi po, Brother Manny, ilang weeks po tayo sa isang taon? 52 weeks Ito. po. Oo. O like, ilang taon na po tayong nag-Wednesday na lang may teaching, like, ano na din, na nag-start ang videos. So, mga ganun nga, 100 po. Mas maganda kung makumpanya yun because that can be used as a resource material. May playlist na po tayo sa Wednesday Fellowship sa YouTube. May page. May sa YouTube, may playlist. Halimbawa, sa Wednesday from the beginning, pwede nyo hanapin yung mga date. Okay. So, anytime, kung gusto nyo, yun nga, mag-share sa mga kaibigan. That's good. Interest ni ano yun. Usually. Tsaka may nagko-comment na din na sabi niya isang document. Parang feel ako na part of the fellowship kasi yung mga, yun nga, discussion. Hindi ko pa nasundan yun. Wala pa akong time, bro. Ay! Sayang. Pero, one day. In-encourage ko nga yung mga, sana sa church. I mean, I Encourage listened natin to sila some sa... of them. Pero hindi ko nasundan yung discussions. Which is parang interesting. Yung mga bago, sana i-encourage natin sila sa YouTube kasi may mga topic na talagang interesting. Yeah. Anyway, malapit na tayo. Serving God from your heart. Ano ang ibig sabihin? Ano ba ang maipapakita? How can we prove na yung pag-serve natin is galing sa puso natin? Kasi makikita yan. May kasama nga pong pagmamahal kasi di ba sabi God is love. Hindi ka Oh, pwede. you are serving God passionately. Okay? May dalawang bagay dito, I think. When you are serving God from your heart, you are serving with enthusiasm. Yung bukal sa loob mo. Yung ba term sa Tagalog noon? When you are doing what you love to do, no one has to motivate you. Hindi mo na kailangan i-motivate. Or challenge you or check up on you. You do it because you are enjoying doing it. You don't need rewards or applause or payment because you love serving in this way. So kung galing sa puso mo yan, hindi mo na iniintay Ang kapalit. ang kapalit. Ang kabayaran. Or ang palakpak ng ibang tao. Because love mong gawin yan eh. Interest mong gawin yan. This is one indication that you are serving from your heart. No? Na yung hindi na kailangan sabihan pa ni pastor na gagawin mo ito. Oo. Kusa na lang na gagawin mo. Dahil gusto mong gawin. Okay, so first is enthusiasm. Ang pangalawa is effectiveness. Dahil kung mahal mo yung ginagawa mo, effective ka. Effective ka dahil gusto mo yung ginagawa mo eh. Yung passion mo into doing things na maipasa mo sa iba eh. Yung gusto mong gagawin para sa church, maipasa mo yun. At magiging effective ka talaga. Dahil makikita yon ng mga tao. Na ginagawa mo yun, hindi mo hinintay na i-acknowledge ka dahil ginawa mo yun. But ginawa mo yun dahil sa puso mo. Pagkagawa mo yun. So there are two indications na yung pagsiserve natin ay galing sa puso natin. Yung enthusiasm sa effectiveness. Okay. Then don't settle for achieving the good life. Aim instead for the better life. Ang good life kasi is kung anong meron. Yung walang hindi ka maghahangad ng mas maganda.
the better life is makapag-serve. You can say that you are serving for a better life lalo na ginagawa mo yun para sa Diyos. Yung good life is gagawin mo yun para sa mga tao. Makontento ka na dahil ginawa mo yun para sa mga tao. But if you are doing it, yung aim mo is for a better life because you are doing it for God. Mas mataas kasi ang standard kung gagawin mo para sa Panginoon. Kasi Panginoon yun eh. I mean, alam mo na gagawin ko to para sa Diyos. Gagawin ko to para sa Savior ko. So, yung paggawa mo ng bagay, mas maganda or mas mataas ang standard because you are doing it para sa glory ng Panginoon. Yung parang hindi, yung ina-exert mo na effort, hindi basta-basta. Because alam mo kung para saan mo ginagawa. Okay? And our last, hindi pa pala. So, ang challenge sa atin is figure out what you love to do. What God gave you a heart to do and then do it for His glory. Alamin na lang natin kung ano yung pinapagawa sa atin ng Diyos. No? Pero yung sinabi ko nga kanina, ang unang-unang important na gawin natin is bago natin malaman kung ano talaga pinapagawa sa atin ng Diyos, unang-una natin gawin is yung relationship natin sa Panginoon. Yung araw-araw natin na prayer, araw-araw natin na devotion. Saka pa lang natin malaman kung ano yung pinapagawa sa atin ng Diyos. So, huwag tayong manalangin agad na, Lord, ano bang gusto mong ipagawa sa akin? Pero isang linggo ka na palang hindi nanalangin. Di ba? Pwede ka naman manalangin. Shortcut yun. Lahat ng sandali gumawa. Yun ang mas Ate Marlene. Yung trabaho. Katulad sa akin nangyari kagabi. Yun ang mas may intimacy. Kahapon, testimony ko lang. Kahapon, naglalakad ako, malaking lugar, nilalakad ko. Ang lakas ng ulan. Ang lakas ng hangin. Ang sabi ko, Lord, Father God, tulungan mo ko. Huwag mo ako hayaang babasa. Panginoon ko nananalig ako sa iyong kakayahan. Ikaw ang aking Panginoon na po-protectionan ako. Nakausap mo, sabi mo, saan ka ate? Magdadasal ako noon. Tapos alam mo, nakarating ako sa town, hindi ako basa. At hindi ako tinaray ng hangin. Kaya sabi ko, napakagaling ng Panginoon, manalangin ka, pakikinggan ka. Napakagaling talaga. Mas kaya naglalakad ka, manalangin ka. Ang protection mo talaga, nasa kanya. Eh, hindi pwedeng sabihin na wala kang time manalangin. Oo, lahat ng sandali mananalangin ka. Kasi kahit saan pwede. Okay? So, kung ayos yung relationship natin sa Panginoon, tapos hindi pa natin alam kung ano yung pinapagawa niya sa atin, it's time na magtanong tayo sa Kanya. Na Lord, ano ba talaga yung gusto mong gawin ko para sa church? Ano ba yung gusto mong gawin ko para sa iyo? At ipapakita sa iyo. God will show it to you kung ano. Kasi siya ang nagbigay ng gift. So, yun lang. Ito yung yung conclusion natin. We are shaped for serving God. Magsiserve talaga. Yung sabi ko kanina, yung serving is kakambal ng pagiging anak mo ng Diyos. Amen. Hindi mo pwede talaga sabihin na anak ka ng Diyos tapos hindi ka nagsiserve. Kasi pinakita na yan ni Jesus Christ when He was here. Kaya nga tinawag Yes, tayo. Kaya tinawag tayo ng Diyos para magpalawag sa Kanya. Okay. So, ang tanong natin ngayon is, paano ba? In what way can I see myself passionately serving others and loving it? Paano ba ako nagsiserve na yung galing sa loob? Na yung gusto-gusto kong gawin para sa church ng Panginoon, para sa mga kapatiran. And I like doing it. I love doing it. Ano ba yung mga ginagawa ko ngayon na pagsiserve sa Panginoon na hindi ako nagre-reklamo? Hindi ako naghintay na i-acknowledge ni Pastor na ginawa ko ito. Kahit andyan man si Pastor o wala, may acknowledge man o wala, gagawin ko dahil para sa Diyos at gusto kong gawin. Amen. So yan yung question natin na babaunin pag-uwi natin. Again, lahat tayo may gift
na binigay ng Panginoon, what is left for us to do is to discover kung ano yun and gagamitin yun para sa Kanya.